Guys, pag pupunta kayo ng Pugon Sili, mag-ready na kayo ng 20 nyo. Dalawang entrance. Kung kaya nyo lumipad, go. Kung kaya nyo mag-ibig course, malayang kanta dyan. Mas masanting may dalang mimi. Bali-bali, alam niya, patag. Yun nga. Welcome to Kabundukan, mga kasyakers! Ay, what yung kasyakers? Kasyakers! Mga si experience ni Dualdo. May ko lang. Kumayad tayo, bakit tumulig? Sa gulong yun. Tapas ka pa. Ano pa? May kilaba to, may sa batong kakabalang. Hindi mo, wala na sa'yo. Ah! Oh. Nakakatakot naman to ba? Guys, tignan nyo naman yung dinadaanan ni Dualdo. Ay, sobre, ito, ay, mga kasyakers. Pinaila si Dualdo ka-shockers. Ang Doldo na ito. Grabe si Doldo, batat. Kaya pala Dualdo ang pangalan nito eh. Pangalan pa lang. Ang idalan to ng Dualdo. Ay, Ganito, Bulacan yun, Maplos siya. Sige, sige. Ay, ito ba na yun? Barangay Maplos, Pugon Sili, Aguilar, Pangasinan. At ako, tayo ako, si Maplos. Ako, spray, mura to. Sa'yo na tumunuran niya, tagay mo Eda no. Ako siya ganun malapod yun. OM. Malakami yun. Mapras na daw ka loy, akin na. Ano ba sa pick up tayo tricycle? Hi! What's up ka shackers? Nara sa naklo. So guys, lesson learned, wag sabihin sa mga kasalubong ang daan. Go. Bakit? Sinyo sa Rush Toyota. Off-road siya, pwede. hindi lang siya pang city drive. 8/10. Ala pick up. Ala Raptor. Ala 4x4. 10/10. Dami natin. Tapos hindi 7-seater. Ano? Bilang kayo dyan. Magbilang ka, parang hindi ka naman nag-read to dyan. 3 ka dyan, 3 kami. Tapos to, isol mo, nag-read to ka ba? 11, 12. Ay, pang 12. Seater. 12. Ang Minus- Rush. 2, 10. Minus 2 ulit. Kasi yung dalawa bumaba na. Para daw. Kaya bili na kayo ng Yung dalawa to? Toyota Rush GR Sport. Saling kita dito. Tingnan kina, may papayabol ng Burnham ha. Singa dukduk yung kabagyo. Wajarara. What's up? Kasyakers. Dito na naman kami, nagbabalik ka ma. Babalik kami kasi nabalang kami ay ano eh. Uy, habangkin, ako mangkakarga. Okay, paano kahit abalang pala tayo, mas maganda pa experience natin, no? Nanti mo. 20 labas wire. So, may mga ginawa kami, Oh, Yatay. 20 pesos ang pamasahe, entrance. Duwari mo nagsi. At may taga-upo ng Pansit. Inupo di pansit. Naaratan ng katatagi, di. Di ba masating na pagiging mo? It's not so big.